Hello guys, good evening. Ngayon papunta tayo sa May Lantern Festival. Let's go! Hey guys, at ngayon papunta na nga tayo. Ganda ng sunset. Malaki guys. Nakasama ko si Buddy. Kita kaya ako yan? Kita ka! Hindi ko alam, mga 22 minutes na lang. Guys. First stoplight. Si Buddy. Hey. Talang 8 kilometers. Wala pa kami sa venue pero dami na sasakyan dito sa labas. Tsaka dami tao naglalakad. Tsaka may mga tourist bus. May mga nakabas. Yan. So, hindi ako nakakatawa kasi ang daming mga naka-guard ng mga polis. Yeah. Ayan. Sige, mag-share muna tayo. Ito na mag-pick up dito. Yeah. Lock muna namin yung bike namin. For safety purposes. Let's go. Dito na kami guys. So, naglalakad na kami pupunta sa may area kung saan may fireworks. Daming Taiwanese. Ayan o. Mali ata itong napuntahan natin ah. Makain nata apoy boy.
Hey guys, after nga ng fireworks, ayan, dito na kami. Pauwi na. Tapos na pero hanap po na kami ng mapag-picture na mga lighting spot. Yung mga lighting. Siguro dun sa kami. Tara. Siguro natin mga Uwi na sana kami, kaso may nakita kami. At ito yon. At dito guys, dito kami sa may malaking bulak crystal. Sa copy namin to lahat. Papasokin namin. Walang hindi crystal.